So good afternoon, ma'am. This is my video presentation entitled The Soil Analysis. So first is the lesson objective, which is to define the soil analysis and to explain the laboratory test for the soil sample. So I am Danica Santos from the section of 33A2-1. And so let's start with what is soil o familiar naman siguro tayong lahat kung ano ang soil o ang lupa. So, ang soil ay ang upper layer ng earth kung saan nabubuhay ang mga halaman. So, ang soil o ang lupa ay nagko-contain din siya ng air, ng mga minerals, organic minerals, and water. Also, ang soil o ang lupa ay para din niyang fingerprint kung saan meron din siyang unique properties or identification mark. So, next naman is how does the forensic soil analysis help in the criminal investigation. So, halimbawa ay ang mga lupa or clay na na-embed or naiwan sa sapatos ng isang criminal is tinitest nila. And then going back is that kumukuha rin sila ng mga sample ng lupa sa isang crime scene. And then tinitest din nila ito together. So, ang mga majority cases ng mga soil sa isang crime scene is that ang pag-iiwan ng mga tracing evidence such as the footprints at ang mga bakas ng mga gulong ng sasakyan na naiiwan sa katabing lugar or sa mga lugar ng crime scene na may mga lupa. So, next is the unique properties of the soil. So, unang-una po dyan ay ang sediment properties. Pag sinabing sediment, ito yung mga bulky or rocky, mga solid particles kung saan nakikita nyo dyan ay ang mga picture ng mga bato-bato at ang matitigas na lupa. So, next po ay ang color properties. So, sa color properties, simple lang. So, pag minsan, sinasabi nila na kapag ang lupa daw ay black, brown, or dark brown, so, ito ay ang mga nagkukonsist ng mga organic material. So, next po natin ay ang structure properties. So, sa isang lupa ay marami ang structure. So, meron yung mga granular, may mga blocky, may mga platy, massive, at single grain. So, next po tayo sa collection of soil samples. So, unang-una natin kailangan ay yung ating bucket o timba, the shovel, and then the small trowel, and then meron din tayo dyan na plastic cup, and yung ating plastic kung saan ilalagay ang mga sample. So, kailangan din natin i-make sure na ang ating mga gagamitin ay non-galvanized at walang mga rust o kalawang para ma-avoid ang contamination ng ating soil sample. So, next po is make a map o gagawa tayo ng map before tayo mag-conduct na kumuha ng sample. So, next po is clean the area. So, kailangan muna nating alisin yung mga nakaibabaw na damo. And then, maghukay na tayo ng 6 to 12 inch sa ating location. So, after that is i-mix together mo siya and then kumuha ka ng cup and then a cup of soil and then ilagay mo na siya sa bucket mo. So, i-repeat mo lang procedure na yon sa zigzag pattern. So, after nyan is i-mix mo na siya together. And then, last is to i-label mo na siya and then send it to the laboratory for the soil analysis and examination. So, next po ay ang steps in soil analysis. So, meron tayong 4 dyan o 5, which is the collection of sample, the visual comparison, and the microscopic examination, the density gradient, and the interpretation of communication of result. So, unang-una dyan ay ang collection of samples. So, kukuha lang po tayo ng mga 1 to 2 teaspoon ng ating soil samples. And then next po ay ang visual comparison natin, which is dinedetermine natin ang textural classification ng ating lupa. And then next po is the microscopic examination, which is ina-analyze niya ang mga mineral content ng ating soil sample. And then, the density gradient, which is very useful din siya comparing glass samples and other of the evidence. So,
typically, pinifeed nila ito with the liquids that has the different density values. So, when the soil is added to the density gradient tube, it the particle will sink to the portion of the tube. So, next po is the interpretation and communication of the result, which is ang analysis o ang ating examination result sa ating steps in soil analysis. So, doon lang po magtatapos ang report ko. Salamat po.